Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. May 8, 2017. Delayed ako ng 1 month. Pasikreto ako nag-pregnancy test. Yun na yata ang pinakamatagal na 5 minutes ng buhay ko. Normal lang naman kasi sa akin ang madelay ng 1 month. Pinakamatagal na ang 3 months because both of my ovaries are polycystic. Sabi nga nila, tsambahan lang kapag nabuntis. At eto na nga. Binalikan ko ang PT ko. Bago ko tingnan, nanalangin muna ako. Pagtingin ko sa result, positive nga. Buntis ako. Sa dami naming try ng aking asawa, sa wakas, nakakita din ako ng positive na PT. Walang hanggang kaligayahan ang nararamdaman ko. Gusto kong tawagan at pauwiin agad ang aking asawa pero sabi ko sa sarili ko, gusto kong makatiyak muna na buntis ako bago ko sabihin. Hindi ako nakontento kaya nagpa-check up ako sa resident OB-GYN namin. She ordered blood test as confirmatory test kung buntis nga talaga ako. Same result. The doctor told me na nasa early pregnancy ako. Thank you po, Lord. Yan ang sigaw ng isip ko. Hindi ko na natiis. Tinawagan ko ang asawa ko at sinabi kong sunduin ako pag uwi ko. Pagkasundo niya sa akin, sinabi ko na ang magandang balita. Kitang-kita ko sa mga mata niya kung gaano siya kaligaya at hindi ko rin mapigilan ang mapaluha. Eto na talaga. Natupad na ang matagal kong dinadalangin na magkaroon ako ng sariling pamilya. Sa sumunod na araw, pagising ko, nakita ko na may dugo. Balik ako agad sa doktor. Sabi niya, normal lang daw na magka-spotting ang isang buntis. Niresetahan niya ako ng meds na pangpakapit at in-advise na wag daw akong magpapagod. At lahat yon sinunod ko. May 25, 2017. Napapansin ko na bakit ang tagal naman ng spotting ko at nasusundan na siya ng pain na para bang may dysmenorrhea ako. Bumalik ako ulit sa doktor. She did a transvaginal ultrasound to check if may gestational sac na sa uterus ko. Pero wala siyang nakita. So she did the blood test at sabi niya na kapag tumaas ang HCG sa blood ko, baka early pregnancy stage pa din ako. Yun daw ang maaaring dahilan kung bakit wala pa siyang makitang gestational sac. Mataas naman ang naging result ng blood test ko, kaya nakahinga ko ng maluwag. May 29, 2017. 6:30 a.m. Nakita ko na naging bright red yung spotting ko. Dinala agad ako ng kapatid ko sa hospital at natawagan ko na din ang asawa ko na nasa work. And after lahat ng laboratory work and scans, pinaliwanag sa akin ng doktor na they are suspecting ectopic pregnancy. Wala daw nakitang gestational sac
At bumaba din yung HCG blood test ko from 1335 down to 905. Parang gumuho ang mundo ko at lahat ng pangarap ko. My doctor explained to me their plan of treatment. Base sa katawan ko, stable pa naman daw ako at hindi naman mukhang ruptured yung ectopic pregnancy ko. Inadmit ako at pinili naming mag-asawa na undergo ako ng method injection. Hindi ko mabasa. Ang dami ako information overload na nga ako. Kanina pa ako hirap na hirap. Hindi, lalo rin ikaw, partner, kasi ako familiar to sa akin. Mga topic, ano yun? Ectopic camerot. Sige. Pinili namin mag-asawa na mag-undergo ako ng method injection, which is a chemotherapy drug, kesa mag-undergo ako ng surgery. Hindi ko naman akalain na i-inject pala siya sa magkabilang pigi sa puwet. Hindi ko alam kung bakit ako umiiyak. Sa pag-i-inject ba? O sa sakit ng naramdaman ko sa pagkawala ng baby angel ko? Alam kong pinipilit lang ng aking asawa na magpakatatag para sa akin. Pero kitang-kita ko sa mga mata niya ang sakit at lungkot. Almost 1 year kaming nagdadasal gabi-gabi na sana biyayaan na kami ng anak. Pero ito naman ang nangyari. Binigyan nga kami ng anak pero bakit ganon? Kinuha agad. How can I say goodbye when I never said hello sa baby ko? Hindi ko malilimutan nung na-discharge na ako sa hospital. At pag uwi namin sa bahay, nakita ko lahat ng pregnancy vitamins ko, milk, at fruits na para sana kay baby. Hindi ko mapigilan ang emosyon ko. Wasak na wasak ang puso ko at dun ko lang nakita na umiiyak na din pala ang asawa ko. Halos araw-araw akong umiiyak na kahit umaga, ang tingin ko sa paligid ay madilim. Kasing dilim ng mundo ko. Sobrang nakaka-depress, pero pinipilit akong ibangon ng asawa ko. Ginawa niya ang lahat, mapangiti lang ako. Nagpapakakengkoy siya kahit sobrang corny naman. Every month may check-up ako sa OB-GYN ko to check kung effective ba yung treatment sa akin. Ang sakit sa pakiramdam na papasok ka sa waiting room. Sa lahat ng naghihintay mga buntis. Pero ako lang ang nawala ng anak. Hindi ko man lang naranasan na lumaki ang tiyan ko. Yung pakiramdam na may gumagalaw sa tiyan ko. Sabi ng Egyptian kong doctor, ay tari ng doctor mo, Egyptian. Filipino lang yung Oh. Sige, Egyptian doctor. Egyptian. Sabi ng Egyptian kong doctor, never lose your hope and faith in God. Maybe He has another plan for you. Keep praying and avoid being pregnant for 6 months so the treatment that we make for you will not affect your next pregnancy. During those 5 months, me and my husband tried to move on. Nagpunta kami sa mga lugar dito sa Abu Dhabi na hindi pa namin napupuntahan. We made new memories and nirebuild namin ang faith in God. Sabi nga sa akin ng asawa ko, siguro nga hindi pa panahon para magkaroon kami ng anak. Siguro nire-ready pa tayo ni Lord para maging isang magulang. And then from that day, every night before we sleep, we always thank God for every small blessing na nare-receive namin. October 15, 2017, my OB-GYN did another blood test. She confirmed na bumalik na sa normal yung HCG level ko. Meaning, wala na sa left tube ko yung ectopic pregnancy. October 31, 2017, delayed ako ng halos 2 weeks kaya natakot ako. Nagpabili agad ako sa husband ko ng pregnancy kit. So I did a PT. November 1, 2017, early in the morning,
and it was positive. Hindi ako makapaniwala. Sabi ng isip ko, Lord, eto na ba yun? Kung eto na yun, Lord, please wag mo na pa sanang kunin sa amin. Tumakbo na ako sa asawa ko. Ginising ko siya at ipinakita ko ang positive result. Napasigaw din ang asawa ko dahil hindi din siya makapaniwala sa nakita niya. Sabi ko sa kanya, bumili ka ulit ng PT, mag-test ulit ako sa gabi. And same result pa rin ang nakuha ko ng gabi. It was still positive. The next day, we went to my OB-GYN and she was very surprised. She ordered again a blood test and it was confirmed that I am 3 weeks pregnant. Tinanong ko siya kung okay lang ba yun kasi 5 months ago pa lang yung treatment ng post-ectopic ko. And she said it was okay. She ordered ultrasound to check if hindi siya ectopic ulit. Kinain ako ulit ng takot kaya tumagal ng 1 week bago ako nagpa-scan. November 8, araw ng scan. Habang nangangatal ako na nagsusuot ng hospital gown, paulit-ulit ako nagdadasal kay Lord to give us a miracle baby. Hindi ko mapigilang tumulo ang luha ko dala ng kaba at trauma ng first pregnancy ko. Inalalayan ako ng asawa kong humiga and the doctor did the scan. Napahugulgol ako sa pagkakaiyak ko nung sinabi ng doktor na you have a rainbow baby inside your tummy. God blessed you, a miracle one. Ramdam na ramdam ko ang pagmamahal sa akin ng Diyos. Alam ko na para sa akin na to and I already claim it. Pero hindi pa din naging madali ang pagbubuntis ko. I had spotting during my 12 weeks. And then nung April 3, 2018, I was 27 weeks, iba yung pakiramdam ko. Siguro dala ng pagod sa trabaho. Sumakit yung tiyan ko na parang nagli-labor ako. Hindi ko natapos ang duty ko at inadmit na ako sa hospital because of positive signs of contractions. They gave me injection every 12 hours para daw mag-mature yung lungs ni baby in case magtuloy-tuloy ang contractions. Takot man ako pero pinipilit kong maging positibo habang naririnig ko ang heartbeat ni baby sa monitor. Lord, ibinibigay ko na po sa'yo ang laban na to, ang sabi ko. I was admitted for 4 days and they told me that I need a strict bed rest to keep the baby until 37 weeks. Sa bahay, wala akong ginawa kundi kumain, matulog, and repeat. Dumating pa sa time na pinapaliguan na ako ng asawa ko bago siya mag-duty. June 6, 2018. 36 weeks pregnant na ako. Sabi ng OB-GYN, kailangan nilang mag-schedule ng cesarean section operation on June 26 dahil bridge presentation si baby. Bridge partner suhe. Una yung paa. Paulit-ulit ang pagdadasal ko sa Diyos na sana mairaos ko na maayos ang aking panganganak. Kinabukasan, June 7, pagbangon ko, parang nagli-leak ang panubigan ko. My husband rushed me to the hospital and base sa examination nila sa akin, positive na nagli-leak na nga yung panubigan ko and they did emergency CS. Patuloy ako nagdadasal habang hawak-hawak ng asawa ko ang kamay ko sa operating room. Hindi ko na ininda yung pangangatal ng katawan na side effect ng anesthesia hanggang sa marinig ko na ang isang iyak ng baby. Walang paglagyan ng kaligayahan ng puso ko. Sa wakas, eto na siya. Mabubuo na ang pamilyang inaasam-asam naming mag-asawa. Kasabay ng pagpatak ng luha ko, inilagay ng nurse sa braso ko ang aming munting anghel. Bagaman kulang pa siya ng buwan, healthy baby boy naman siya. Isinulat ko ang aking kwento para maging inspirasyon sa iba na huwag panghinaan ng loob.
Anuman ang danasin natin sa buhay, ibigay lang lahat natin sa Panginoon. His plan is always better than our plans. Madami man kaming pinagdaanan ng aking asawa bago mabuo ang aming munting pamilya, sobrang nagpapasalamat naman ako dahil hindi niya ako sinukuan. Ngayon, 1 taon na ang anak namin at sobrang makulit. Madami-dami namang puyat ang dinaranas namin, pero siya naman ang nagdadala ng kaligayahan sa loob ng bahay namin. Ako po si Elaine, isang tambalanista, at ito ang aking kwento ng pag-asa. Always your number one. SM radio station. Love radio.